Paano kung ang isang pag-ibig ay mauwi sa dugo at paghihiganti? Paano kung ang kagandahan na inaasam ay maging sumpa sa sinumang lalapit? Paano kung ang isang nilalang na matagal na nahimik ay yakapin ang bulong ng dilim? Sa tahimik na bayan ng Cavinti, sa gilid ng mahiwagang lawa ng lumot, isinilang ang isang kwento ng pag-ibig na nilamon ng kasakiman at inggit. At mula sa dilim, dahan-dahang nagising ang nilalang na tinatawag nilang bangkilan. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ang lihim ng lawa. Kung saan nagtatapos ang pag-ibig, nagsisimula ang bangungot. Si Ramon ay isang kawani sa munisipyo ng Cavinti. Tahimik ang kanyang buhay. Gising ng maaga. Pasok sa opisina. Nakaharap sa mga dokumento. At uwi sa hapon na tila ba inuulit lamang ang parehong araw. Sa kabila ng kanyang disiplina at sipag, madalas siyang makaramdam ng pagkabagot. Isang panaghoy na para bang may kulang na hindi niya mahanap sa apat na sulok ng opisina. Dahil dito, nakaugalian niyang maglakad-lakad tuwing hapon, patungo sa masukal na bahagi ng bayan kung saan bihirang magawi ang iba. Doon, sa katahimikan ng kagubatan, para bang nakakalaya siya mula sa bigat ng mga papel at pirma sa munisipyo. Ngunit ang mga lakad niyang iyon ay unti-unting humantong sa isang lugar na laging binabanggit sa bulungan ng matatanda. Ang Lumot Lake. Nakatago ito sa gitna ng gubat. Laging balot ng malamlam na ulap. Minsan, tila tahimik at payapa. Minsan na parang may nakatirang anino sa ilalim ng tubig. Marami ang nagbababala na huwag lumapit dito. May mga kwentong bigla na lamang nawawala ang mga mangingisdang pumalaot. O mga gabing may kakaibang liwanag na sumasayaw sa ibabaw ng tubig. May mga nagsasabing may mga tinig na naririnig mula sa kawalan. Huni na hindi mula sa ibon. Bulong na hindi mula sa tao. Sa kabila ng lahat ng ito, lalong hinahatak si Ramon ng hiwaga ng lawa. Sa tuwing tumatayo siya sa pampang at nakatitig sa maitim na tubig, may pakiramdam siyang binabalikan siya ng titig ng isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Isang maaliwalas na araw. Dinala ni Ramon si Amihan sa gilid ng Lumot Lake. Magkahawak ang kanilang mga kamay habang tinatahak ang makitid na daan na nababalot ng mga puno at hamog. Pagdating nila sa pampang, naupo sila sa isang batong palaging dinadalaw ng hamog. At matama nilang tinitigan ang tubig na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng araw. Matagal na silang magkasintahan. At sa piling ni Amihan ay nakatagpo si Ramon ng payapang hindi na ibibigay ng kanyang araw-araw sa munisipyo. Ngunit sa kabila ng kanilang ugnayan, may bigat na laging nakasabit sa dibdib ni Ramon. Si Amihan. Gaano man kasimple ang ayos,
ay taglay ang ganda na hindi matakasan. Isang ganda na nakakahumaling at nakakapukaw ng atensyon ng marami. Alam ni Ramon na kahit malinaw sa lahat ang kanilang relasyon, marami pa ring humahanga at sumusubok lumapit kay amihan. Mga binatang nag-aalay ng ngiti. Mga may kayang nagdadala ng regalo. At mga matang laging sumusunod sa bawat galaw niya. Kung minsan, wika ni Ramon habang nakatingin sa lawa. Pakiramdam ko, hindi sapat na ako lang ang kasama mo. Ang dami nilang nagnanais sa'yo, amihan. Ngumiti lamang ang babae at marahang pinisil ang kamay niya. Hindi ko sila pinili, Ramon. Sagot niya malamig ngunit banayad. Ikaw ang kasama ko rito. Ikaw ang tahanan ko. Ngunit sa tahimik na lawa, alam ni Ramon na may mga matang nakatingin mula sa malayo. Mga matang hindi kontento na manood lamang. Isang gabi, habang naglalakad si Ramon pauwi, hinarang siya ni Crispin kasama ang kanyang mga barkada. Matagal nang humahanga si Crispin kay amihan. At sa bawat araw na nakikita niyang si Ramon ang piling pinili nito, unti-unting napupuno ng inggit at galit ang kanyang dibdib. Nagmula si Crispin sa mayamang pamilya at sanay siyang nakukuha ang lahat ng kanyang gusto maliban na lang sa isa at iyon ay si amihan. Ramon. Singha ni Crispin, humakbang palapit na parabang tinatabunan ang landas. Hindi mo pa rin ba tatantanan si amihan? Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Nagmatigas si Ramon. Wala akong rason para iwan siya at wala akong dapat ikahiya. Marangal akong nabubuhay at lumalaban ng patas. Umalinggaw ang mahinang halakhak ng barkada ni Crispin. Ang simpleng sagutan ay mabilis na nauwi sa pagtutulakan. Hanggang sa tuluyan ng sumiklab ang away. Sinubukan ni Ramon na lumaban. Ngunit sa dami nila, mabilis siyang natalo. Pinagtulungan siyang suntukin, sipain, at ipitin sa lupa. Sa gitna ng kaguluhan, biglang kumislap ang patalim sa kamay ni Crispin. Bago pa man makaiwas si Ramon, naramdaman niya ang matalim na hapdi sa kanyang dibdib. Bumagsak siya. Duguan, habang ang paligid ay unti-unting lumulubog sa dilim. Dali-daling naisugod si Ramon sa ospital ng mga taong nakakita. Ngunit ang kanyang katawan ay halos hindi na makalaban. Sa bawat paghinga niya, tila lalong lumalapit ang kamatayan. Samantala, sa labas ng ospital, nakatayo si amihan. Hindi maipinta ang kanyang itsura. Magkahalong galit, takot at pangamba. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab. At ang kanyang dibdib ay humahalo ang sakit at puot. Pinili kong manahimik at mamuhay ng normal. Bulong niya. Ngunit bakit kailangan niyo kaming bulabugin? Magbabayad kayo. At sa gabing iyon, sa ilalim ng malamlam na buwan,
Nagsimulang gumising sa kanyang kaibuturan ang isang sinaunang sumpa. Isang nilalang na matagal nang nagkukubli sa kanyang katauhan na pinilit niyang kalimutan. Nang dahil sa ginawa ni na Crispin, ginising nila ang natutulog na bangkilan. Nakatayo si Amihan sa gilid ng lawa, habang ang malamlam na buwan ay sumisinag sa kanyang mukha. Sa kanyang dibdib, sumisiksik ang dalawang magkasalungat na tinig. Ang isa'y nagsusumamo ng kapatawaran, at ang isa'y sumisigaw ng dugo. Matagal siyang nagtimpi sa bawat panunukso ng mga lalaking sumusuyo. Pinili niyang manahimik. Ngunit nang makita niyang si Ramon ay duguan at halos mamatay dahil sa kasakiman at inggit, may nabasag sa kanyang loob. Ang mga mata niyang dati tila sinasalamin ng tubig ang liwanag ng buwan, ay ngayoy naglalagablab ng puot. Kayo ang may kasalanan. Bulong niya halos humahalo sa simoy ng hangin. Kayo ang nagtutulak sa akin. At mula sa pusod ng lawa, isang malamig na hangin ang kumawala. Sumisingaw na parang hininga ng bangkay. Ang katahimikan ng kagubatan ay napalitan ng mga bulong na walang pinagmumulan. Parang tinig ng mga nalulunod. Sa sandaling iyon, ang katauhan ni Amihan ay tinabunan ng isang masinaunang lakas. Ang bangkilan. Kinagabihan, dalawa sa mga barkada ni Crispin ang naglalakad pauwi. Nagbibiruan at nagtatawanan. Wari walang konsensya sa ginawang pananakit kay Ramon. Ngunit bago pa sila makalayo, huminto ang kanilang mga paa. May naramdaman silang malamig na simoy. Tila yakap ng libingan. Mula sa dilim, isang anyo ang unti-unting lumitaw. Ang mahaba at kumikislap na buhok. Ang mga matang nagliliyab. At ang ngiting puno ng puot. Amihan. Usal ng isa, nanginginig ang tinig. Ngunit hindi na si Amihan ang nakatayo sa kanilang harap. Sa isang iglap, umalinggaw ang kanilang sigaw. Isa ang hinila pababa sa putikan. Ang mga kuko ni Amihan ay tila naging mga pangil na bumaon sa laman. Ang isa na may sinakal ng mga kamay na tila malamig na bakal. At sa bawat hiningay naramdaman niyang nilalamas ng dilim ang kanyang kaluluwa. Sa ilang saglit, ang kanilang mga katawan ay nakahandusay na walang buhay. Habang ang paligid ay muling nilukuban ng katahimikan. Maliban sa banayad na tawa ni Amihan na ngayoy isa ng bangungot. Sa lawa, ang kanyang refleksyon ay hindi na ang babae na balot ng kagandahan, kundi isang nilalang na nalason ng galit. Isang halimaw na hindi na natatakot sa dugo. Sa isang gabi na ang buwan ay kulay abo, natagpuan ni Crispin ang sarili niyang naglalakad ng mag-isa sa landas malapit sa lawa. Ang mga kaibigan niyang dati kaakibat sa kasamaan ay ngayon ay mga malamig na bangkay na. At sa puso niya ay unti-unting pumapasok ang pangamba.
Ngunit nararamdaman niya ang pamilyar na presensya. Amihan! Sigaw niya, pilit na itinatago ang takot sa kanyang tinig. Kung nandyan ka, lumabas ka. Hindi ako natatakot. Ngunit sa kanyang mga mata, nakita niya ang liwanag ng dalawang matang nag-aapoy sa dilim. Mula sa ulap, lumitaw ang isang nakakatakot na nilalang na may mahabang buhok. Malalaking pakpak. Mahahabang kuko na kasing itim ng dilim at ang matutulis na pangil na may bahid ng dugo. Dahil sa'yo. Wika niya, ang tinig ay parang bulong ng mga multo. Buhay ang inyong inutang. Buhay din ang kapalit. Nang sumugod si Crispin, itinaas ang kanyang patalim. Sinalubong siya ni Amihan. Ang kanilang banggaan ay parang kulog na sumabog sa kabubatan. Mga saksak at hampas. Sigaw at umbol. Naghalo sa katahimikan ng gabi. Ngunit walang laban si Crispin sa bilis at lakas ng isang bangkilan. Sa isang iglap, naipit si Crispin sa malamig na braso ni Amihan. Ang kanyang sigaw ay nalunod sa katahimikan. At ang kanyang patalim ay nahulog sa lupa. Sa isang marahas na hampas, tinapos ni Amihan ang kanyang buhay. Ang kanyang katawan ay bumagsak. At ang kagubatan ay muling nilamon ng dilim. Tumahimik ang paligid habang sumasapit ang bukang liwayway. Ngunit matapos ang paghihiganti, hindi na bumalik si Amihan kay Ramon. Sa ospital, nagising si Ramon makalipas ang ilang linggo. Gumaling ang sugat sa kanyang katawan. Ngunit ang sugat sa kanyang puso ay nanatili. Hinanap niya si Amihan. Ngunit wala na siya ni Anino. Ni Bakas ay hindi na nakita. Gayunman, sa bawat dapit hapon na naglalakad siya malapit sa lawa, dama niya ang malamig na presensya. Ang mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Hindi niya makita. Ngunit alam niyang naroon siya. At sa katahimikan ng gabi, isang katotohanan ang nanatili. Maaring si Amihan ay hindi na magbabalik. Ngunit ang bangkilan ay palaging magmamasid. At mula sa Anino, siya'y mananatiling nakabantay at muling sasalakay sa mga lalaking nilalamon ng kasakiman. Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe sa akin channel. Malaking bagay ang inyong suporta. Gusto ko ring marinig ang inyong opinyon. Mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba.